komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyong alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes, pitsa 24 na bulan sang Hulyo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa sur norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, livelihood program sa mga Senior Citizen Association genton over ni Gobernador Lacson. Nokpo Director Palge nagpanumdum nga hindi magduwa-duwa ang kapulisan sa pagdakop sa mga persona nga wala nagasoksok sang face mask sa pampubliko nga lugar. Bilog nga purok seaside barangay Tangob ginpaidalom sa lockdown umpisa kagabi. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Magapaidalom ko no, si Presidente Rodrigo Duterte sa COVID-19 swab testing antes ang iya ikalima nga suna sa Hulyo 27. Ini suno kay Presidential Spokesman Harry Roque sa gitpamangkot sa regular briefing kon si Duterte magapaidalom sa RT-PCR test. Ang presidente ang maga-deliver sa iya suna physically sa joint session sang Congress sa Batasang Pambansa sa Quezon City. Ang mga mamalida kag staff nga magatambong sa suna iga requirement nga ipaidalom sa swab testing kag rapid testing. Ang mga persona magapositibo sa anuman nga pagtesting ang hindi pagtugutan nga magtambong sa suna. Natural. Kung positibo ka, hindi gid pwede nga magtambong. Mamilag-pilag ina magatambong, pili-pili lang nga mga mamalida. Posible, pila ka mga kaalyado sa Kamara, pila ka mga kaalyado sa Senado. Ang importante lang nga makatambong amo ang presidente sang Senado kag ang House Speaker sang Kamara. Posible ang iban nga mga dinapit nga bisita katulad sa Kinandan ato nagliligad nga mga suna nga pangputok gid ang mga biste sang mga magatambong sa suna. Posible hindi na makita pinakasimple nga suna ang mahimo matabo Lunes pizza 27. Bisan pinakasimple kung tali nga suna, kon ang minsay nga ihatag, makabatyag ka bala? Sang alibyo, makabatyag ikaw, nga daw nakalampuwas na kita sa COVID-19, makabatyag kita, nga daw wala nagutom ang palibot sang pungsod Pilipinas. Kag ang ginhimo sang administrasyon, para gid sa mga pumuluyo. Kag wala sang pinilian, kung magpamatbat sa anuman nga mga kasalanan sang pila naton ka mga individual sa bilog nga pungsod Pilipinas. Wala bala sang ginaapinan, palariho ang pagtamod sang aton administrasyon. Lakip na, of course, ang Kamara kag Senado. Kabay pa, nga may unod-unod man, kag makaangkon man kita sa nga tawag pagpaulo alibantar sang aton kahimtangan kag ano nang status sang ekonomiya sang pungsod
Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:47 na. Good morning, anay. Sa aton mga plantador, gamay ka man, dalagko ka man, are ang pila. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:48. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong nakalintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. 35 na morning. Bilog nga dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo karon nga kaagahon? Matulutugnaw, maulanon nga panahon, ginsalbar kita sang mabunok nga ulan. Ang basiwa wala tubig kapon ng bilog adlaw, so swerte nga penitensya sang tubig sa basiwa. Di kay wala tubig, ginluwas kita sang pagtupa sang babaskog nga ulan. Mayo pang ulan nakahatag bulig sa pumuluyo. Ang basiwa waay gid. Wala man nagpahibalo nga wala gid tubig ang bilog nga bilang munti kapon kay ibang nga lugar wala tubig ay. Porte no basi manimaho kita. Porte nga wala gining Bacolod City Water District. Kamusta na ang palibot? Kamusta na mga balita sa sulod sang 24 oras? Nagalagulad na ang aton patrol sa mga dalanon sa syudad sa Bacolod, idulong sa aton ang nagapanguna nga mga balita, mga presyo sa merkado. Como Biyernes, updan kita sa patrol
ang aton nga patrolman subong, aba, medyo lain naman. Kay Biyernes, guwapa naman ang nagapungko kanagaman sa patrol upod kay aksyon Eden Aboso. Balita sa patrol. Aksyon Eden, morning! Blessed morning, Action Fred. Thank God it's Friday na naman. Isa naman ka panibagong adlaw, no? Panibagong kagayanan, napakitbatuan ang mga pagtilaw diri sa kalibutan, Action Fred. Ilabi na nga nagapadayon sa gihapon ang COVID-19 pandemic. Subong nga mga inoras, Action Fred, madamo na sa mga nagbugtaw aga kag-ari ka biyahe na sa dalan. Especially bala ining aton mga ka-aksyon nga nagasakay sa motorcycle o para sa action reminders lang by Hulyo 26 gali ha. Umpisa naman Action Feds ang pagpatuman sa sinibalang barriers na bala sa motorsiklo kag sa gihapon reminders nga ginapahanugutan sa pag-angkas sa anay amo ang mag-asawa kag mag-live-in partner. Tawhay man sa karon tiyempo Action Fred, although nga tina-expect naman naton nga dugay-dugay magbutlak naman ang adlaw, init-init naman as taon to after ni karon panyaga mahinali naman buo ang ulan. Dapat sa aton mga ka-aksyon magdalagid asang payong diraabe or kalo kay ulan init pwede ina, especially ni mga beneficiaryo sang aton nga shop Action Fred, no, kay ikaduha subong nga adlaw sang pagpanagtaganay sa second tranche sang ayuda sa idaluman sa Social Amelioration Program. Pero kasubo Action Fred, no, kay kahapon napatay iyang isa ka shop beneficiary samtang nagapungko sa evaluation area agud makakuha sang ayuda sa bahin sang barangay Villamonte diri sa syudad sang Bacolod. Kahapon gali sang aga Action Fred, no. Kag ang napatay ang ginkilala kay Aurelia Magbanwa, 87 anyos ini siya Action Fred sang Purok Sabes, barangay Villamonte sa among syudad. Tisuno kay barangay Kapitan Romel Flores, tuman ka excited kuno Action Fred si Magbanwa kagluyag sini nga personal nga makuha ang iya sini nga ayuda. Hambal sang kapitan si Magbanwa ang wala na nagpila pa kag nagdiretso na sa evaluation or area o galing kag actually updan siya sa iyang nga bata kag ginaalalayan man sa mga tanod sa evaluation area. Mga pasado las 9 sang aga sang gulpi na lang nga nag-uy-uy si Magbanwa kag ginhingagaw padala sa isa ka pribadong hospital apang ginbawian sang kabuhi pasado las 10 kahapon sang aga. Ginklaro naman sang kapitan nga hindi kinahanglan nga magpadulong sa SAP Distribution Center ang hindi makasarang maghulag kung may mga edad na Action Friend kag kinahanglan lang nga makigangot sa barangay ang ila sini nga mga hingata. Di madumduman may man sang senior citizen sa Action Fred, no, sa first tranche bala nga taga barangay Tangog ang nagtaliwan man samtang nagapila sa pagkuha sang first tranche sang ayuda. Do kasubo lang Action Fred ugaling kay Choices Manila nga magpadulong sa SAP distribution area. Pero sa mga pamangkot man subong adlaw ikaduhang schedule sang SAP payout diri sa syudad sa Bacolod. Ining ginalakipan sang Barangay Alihis, Barangay Banago, Barangay Estefania, Barangay Mansilingan, Barangay Singkang Airport, Barangay Sumag, kag Barangay Akuling. Para sa complete nga management sa ining liver detox, mag DTX 500 sa inom sang mighty
sa patrol ang ka-aksyon niyo Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:02 panagtaganay gapon sang Special Amelioration Program. Sos, gabaha ang binaklanay sa ilimnon. Perting ininom kuno sang pilanaton ka mga kauturan. Amak mo, kabaton kasap dapat supposed to be bugas sudan ang baklon mo. Porte kuno kabakal sang ilimnon. May mga report sa akon nga porting ininom. Ba, do pistang matiyag nila ba? Te, nami man, pagabaton mo sa bakal nyo ilimnon, ka magpahubog magminaoy, ay porte ang batasan sang Pinoy. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:02 na, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon. Radio Philippine Standard Time las 5:04. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Diri kita, mga balita naton sa Kapitolyo, livelihood program sa mga Senior Citizens Association, ginton over ni Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Detalye po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginapangunahan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang pag-turnover sa mga makinarya para sa Senior Citizens Association sa Surat sang Kabangkalan, San Carlos, Banwa sang Kawayan, pati na sa Banwa sang Hinubaan bilang livelihood program nga pwede makadugang sa income nga ila sini ginaganar. Ang pag-turnover ginpatigaw sa Kapitolyo Provincial kahapon sa presensya man sa PSWDO officer nga si Merly Garcia. Suno kay Garcia may mga assigned personnel nga ginhanas kung paano mag-operate sang sining makinarya kag pagpasiguro sang proper maintenance. Ining proyekto ang ginabaton sang mga social welfare officers kag president sang ila sa nagkalain-lain nga mga Federation of Senior Citizen Associations sang mga local government units. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon, Marlon Hinoboya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Dugang nga mga balita kag isyo pagkatapos sining 5 minutos ga paid program. Standby. Agad
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Yung Philippine Standard Time, las 5:18 na sa aton sini nga mga mangunguma, may maayong kitang panugyan, ga problema ka, nubo gid ang patubas, ang solusyon sina gamit kamo, unit complete fertilizer. Pinasay nga abono, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sang puno, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod o kon acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sang 2 ka sako sang unit complete fertilizer kag 1 ka urea kada hektarya. GP garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang humay. Ipaluap ninyo sang 3 ka unit complete kag 1 ka sulfato sa kada hektarya sa top dress nga magaresulta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Matambong ko no, si Vice Presidente Leni Robredo sa ikalima nga suna ni Presidente Rodrigo Duterte sa Hulyo 27. Dapat lang kay Vice Presidente siya, pamatian niya kung ano ang mga palabra di honor sang Presidente. Nagligad to nga suna daw na siplatan gisa sang presidente. Forte, no? Maigi na, bisan paano, maara ang vice presidente para siya gid ang makasaksi, makakomment siya, ano ang iya pananawan sa suna sang presidente, may kamatuuran bala ini, hindi palupad, kag ining suna nga ni, para gid sa pumuluyo sang pungsod Pilipinas. Kag wala sang pinilian. Para sa kampo ni Robredo, dapat klaro sa pumuluyo kung ano ang ila paabuton sa gobyerno sa masunod nga mga binulan. Ting matambong sa natural ang House Speaker, Presidente sa Senado, pinili nga mga kalyado ni Presidente Rodrigo Duterte. Pagkatapos ang suna, pamangkuton na sang media mo, ang Vice Presidente, anong pananaw mo, anong grado mo sa suna ni Presidente Rodrigo Duterte. So, depende man na sa pagpamati kag kung ano ang kaundan sang suna ni Presidente Rodrigo Duterte. Kuhaan dahil na mo sang pila ka mga grado, ti natural kung kuhaan mo grado, mga kamara nga kalyado, ti taas grado no? Ti mo na nga Vice Presidente, dapat ato dito para nga makabati gid siya kag mismo siya makahatag kon pila ang grado nga ihatag niya sa suna kag sa mga performance kag sa mga kon ano ang nahimuan sining administrasyon sa pumuluyong Pilipino. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing.
Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba.
Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agad pa simbanwa, mabugna
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon. Diri kita, balita City Hall. Bilog nga proxy side Barangay Tangob ginpaidalom sa lockdown umpisa kagabi. Balita City Hall. Ditalisin ni upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong Action Fred, umpisa kagabi ginpatuman ang lockdown sa Bugos nga puro ka seaside Barangay Tangob diri sa may syudad sa Bacolod. Ini ang ginhimo nga tikang ni punong Barangay Noli Villarosa matapos sa ginpabalo siya sang otoridad nga mayara Action Fred sang dugang nga COVID-19 cases sa lugar. Suno kay Villarosa bangod sini wala sang taga purok seaside nga makagwa sa lugar kag wala man sang persona nga makasulod sa among nga lugar. Wala anay Action Fred ginpalayag sang kapitan kun pilagid ang dugang nga COVID-19 cases sa purok seaside. Bangod sini Action Fred, kapin sa 80 ka mga pamalay ang apektado sa sini nga lockdown. Kung madumduman Action Fred, mayara sang utility workers sang General Services Office ang una nga nag-positibo sa COVID-19 kag ini siya ang residente sang Purok Seaside Barangay Tangob. Sang Miyerkules nga daw ginkompirmar man ni City Administrator M. Ang nga ang utod kag ang iloy sang utility worker ang nagbatsyag man sang sintomas sang COVID-19 kag karon naka-isolate na si sa hospital sa Bacolod samtang nagahulat sang resulta sang COVID-19 testing. Nagkasubugi ko kay bago lang ko gintaw ka ko to mga 1 hour ago lang no sang doktor no. Damo kami positibo diri sa proxy side. Dapat yan si punong barangay Noli Villarosa. Sa mga ka-aksyon namon, hindi gid magkalipat nga maginom sang Santon
Sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio.
Padayon Action Radio! Balik kami. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan.
Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. To Philippine Standard Time, las 5:47 na, diri kita Nokpo Director Palge nagpanumdum hindi magduwa-duwa ang kapulisan sa pagdakop sa mga persona nga wala nagasoksok sang face mask sa pampubliko nga lugar. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. Good morning, Action. Fred, nagapanawagan liwat ang kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental sa pagpanguna ni Police Colonel Romy Palge, ang Negros Occidental Police Provincial Officer in charge. Sa pumuloyo nga dapat maggamit gid sang face mask kung ini ang nagagwa sang puloy-an ninyo or bisan dira pa sa puloy-an ninyo labi na gid kung may ara sa mga bulubisita. No? So, dire kay Palge, Action, Fred, kung may makitaan sila nga nagalakat nga wala sang face mask, hindi sila magduha-duha nga dalon ini sa estasyon sang pulis. Ilabi na gid kon permi ka na nga ginasaway, nga ginasulit-sulit mo man sa gihapon. Nagalaom si Palge nga hindi ni pagbaliwalaon ining mga kaangay sining nga health protocol, Action, Fred. Agod nga mabuligan ang gobyerno, mabuligan ang tawo nga hindi na magpadayon palapta ining COVID-19 kang makawali kita sa normal. Naibalaan ining si Palge pagpungko niya diri sa Nokpo before, Action, Fred. Nagpanghatag ni siya sang face mask amuning mando sa kapulisan sa mga tawo nga makitaan nga wala sang face mask tagaan pero hindi man halos tanan kiti damo man. Sang nagligan nga gabi si Presidente Rodrigo Duterte nagmando man nga dakpon ang mga tawo nga wala naga face mask kag dalon sa istasyon para mahatagan sang leksyon. Inang balita ini sa Action Brian Morden naga-report una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:49. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. I would like... Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas
balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kahintangan, responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangan, malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Evergreen Herbal Capsule. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ining Evergreen Herbal Capsule, 7 kasangkap, gitingob sa isa ka kapsula, resulta niya, nagwa ang Evergreen Herbal Capsule. Dako ang mabulig sini sa pagpanubo sa inyo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, creatinine, pero kung kulang ka vitamina, kulang ka potassium, calcium, magnesium, vitamin E, C, B, zinc, dugangan niya, amo ng slogan niya, ginatawag, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Evergreen Herbal Capsule aprobado ini sang Food and Drug Administration. Mabakal ninyo ini dira sa may Blanca Flor Drugstore Himamaylan, GBX Pharmacy Binalbagan, Floritis Drugstore Binalbagan, Billionis Drugstore Hinigaran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na, pipila lang ka mga blatter entry opisyal nga nabalag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Action Fred, naglambot naman sa 272,000 pesos nga balor sa ginasuspetson Shabu ang nakuha sa duwa ka persona sa bypass operation nga ginpatigayan sa kapulisan sa police station number 2 sa Barangay Jess, siyudad sang Bacolod. Ang ginaresto ginkilala sa ilanan day Joyce Delegante, 32 anyos, kag Joe Marie Hardelesa, 32 anyos. Nakuha sa duwa ang 19 ka plastic sachets ang ginasuspetsohan Shabu nga bulabanta may kabugaton nga 40 gramos, mark money kag iban pa nga illegal drug paraphernalia. Samtang sa aton curfew violators, subong man sa wala nagasuksok sa face mask kag wala nagapatungan sa social distancing. Action Fred, isa ka gatos naman ang mga nagkaladagpan. 15 sa police station number 1, 4 sa police station number 2, 11 sa police station number 4, 12 sa police station number 6, 48 sa police station number 7, kag napulo naman sa police station number 8. Sa aton mga kaaksyon, kay bolo ka mo bala nga sa sininga panahon, importante ang ikaayong lawas. Agud malikawan ang balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa Santon Plus Gold, kaya ang Santon Plus Gold mas ginpa-improve kag mas epektibo na bangon mayara ini sang extracted nga mangustin, malunggay, amargos o garlic kag spirulina, amo nga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalangubag, bukol kag iban pa. Mag-inom sang Santon Plus Gold, mabakalang sa mga butika. Kag sa aton naman nga pagpangape, ang Santon Plus Coffee Mix aton ginarekomendar sa inyo. Ang Santon Plus Coffee Mix himo ini sa Sunstone, soya kag malunggay. Nagabulig sa pagnubo sa bad cholesterol, nagatinlo pa sa aton colon o kutina ay mahapos pagpagwa sa hiko sa aton lawas, likaw kita sa colon cancer. Sa aton nga kape, diri kita sa healthy. Mag-inom sa Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon niyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Live fixed. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus,
pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:01. Happy 79th birthday kay Ima Taksagon
sang Singkang Airport. Subuman happy birthday man kay James Ryan Barrientos. Ika-11 ka tuig niya pagsukat sang NHA Pahanukoy. Halin kay Lulu Lula, kay Fred, kag subuman kay Susan Verde Blancone. Happy birthday lang kay James Ryan Barrientos. Standby na sa aton aksyon balita o kon aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila,